Good morning daw, guys. As in, good morning naman talaga. Yeah, tingnan mo, mag-apa yung mata Oo, ko. bagong gising kami. So, it's Saturday, walang pasok. So, it's quality time for me and my wife. Wow, talaga lang. Yeah. Naglalaro na siya, guys. Nang, Ano nilalaro mo? Xbox? nanonood lang ako. Okay, mga tana for breakfast. We have... Hot dog. Anong klaseng hotdog yan? Pure food kind of like. Really? Kasi Yeah. wala talagang pure. Wala talaga eh. So, mga imitation dito. Etong brand na to is sarap. Mura siya, pero hindi natin alam yung quality at saka Ang yung pangalan taste. is sarap. Oo. Tapos of course, yung itlog na sunny side up, and then yung tira namin na Side up ba yan? yung tira namin na chicken kagabi from Costco, and of course, ang paborito namin, Nissin ramen. And then of course, kitsap, and then coffee for the both of us. Ang kape, my God. Ikaw So- at ang kape ang kumukumpleto ng aking Ano? araw. Yes! Sweet! Okay, so mga tana, kasi gutom na ako. Alam mo ba guys, late na nagising si Missy. Sobrang sarap ng tulog niya. Ako kasi sanay na akong magising ng 7, 6:30. Kasi yun na talaga yung biological clock ko. Eh, ayoko naman kumain mag-isa. Gusto ko siyang hintayin. So, sus ko. Okay, let's go! Kain na. Tikman mo muna. Natikman mo na ba dati yan? Hindi pa. Siya yung nagluto kaya hindi pantay ang luto. See? Luto dun sa kabila. Ano? Baka nakalimutan mo lang ang taste ng pure foods kaya parang masarap na yan. Masarap? Okay lang. What do you mean okay lang? Close, pero hindi close. Guys, kung meron kayong, sa mga magmamigrate na rito, kung meron dapat kayong, ano ba to? Yung kainin na Pure Foods hotdog or hotdog sa Pilipinas, kasi hindi nyo na matitikman dito yun. Ano siya? Iba yung sausage nila dito. Okay naman siya. Parang hindi ko na kasi alam ang taste ng ano eh. Pure Foods. Oh, yun. So, kami, Mas matagal maalat. na kami rito kaya hindi na namin alam yung taste ng Pure Foods. Pero I can remember na sarap na sarap kami Yeah. sa Pure Foods. Sarap siya. Saan mo pinili? Facebook. Filipino lang. Ang dami nilang sellers. Puro sarap. Pero may ibang hotdog. May isa yung binibili ko dati. Kaya ang mahal pala, $13. Eto, $7.50 isa. ilan ang laman? 11 pieces. Ang laman ng isa? Oo. Pwede na siya. Mother? I can say, sa Lucia, bibili ako minsan sa Lucia, masarap. Mas masarap. Lupan naman. Ay, yung mekeni. May mekeni ba? Kaya hindi ko natikman sa Pilipinas kasi parang ako Pure Foods eh. Sabi Yung ni gusto ko Ate yung Mel, hotdog ng Jollibee, and I found out CBO pala siya yung brand. Yung kulay puti, gano'n. Yung longganisa ya. Sabi ni Ate Mel, masarap daw ang mekeni. Oh really? Baka bias lang naman si Ate Mel kasi Kapampangan. Yeah. Inisip ko mailabasin yung tocino kaya lang feeling ko marami na kaming ulam ngayong araw. Yung binili namin sa kaibigan ni Mau. Yeah. Hindi natin binili. Binigay from, what's her name? Ate Elisa. Ate Elisa, maraming salamat ulit sa tocino. Hindi pa namin nauubos. Hindi pa namin binubuksan yung Yung isa. dala ni Janelle. Which was before Christmas. Yeah. Oh my gosh. Pero ano naman yun, diba? Naka-freezer. Yeah. So, I think, okay lang naman.
Sabaw. May langganisa din tayo eh. Meron pa ba? Yung bigay din niya. Yeah, meron pa. Eh, yung kanin sa, wala na. Sa Seafood City. Meron pa. Meron din. Nung umuwi kami ng Pilipinas ng 2014, lahat kami magkakapatid. Everyday breakfast namin. Pure food sa hotdog. Iba-ibang size. Maganda, masarap yung parang maliit lang. Yung cocktail. Cocktail, yeah. No, nakakamiss. Iba kasi yung taste bud natin, acquired taste na natin ng pure foods. Kaya nung pumunta tayo dito ng Canada or yung mga naging ibang bansa na, yun ang hinahanap-hanap. Parang Jollibee, acquired taste na natin eh. Yeah. Pang ilang mo lang. Hello. Pangatlo mo na yan. Pangalawa. So, 10 lang ang laman. Ha? Saan po ba? Hindi ba labinsa? Nakaisa pa lang ako eh. Pero lalo ako nagsisinungaling kanda lang. Sarap matulog. Alam mo guys, kaya masarap matulog. Kasi malamig. Minus, yeah. Negative 36 no, Dar? Grabe, lamig sila guys. Bukas din, Dar. Sa Monday, ang pinakamalamig. Really, yeah? Oh no, napasok na ako bukas. Ako naman nagkatid. Buti na lang, hinahatid niya ako guys. Pasasalamat ko talaga kasi pag hinahatid niya ako, bababa na ako mismo dun sa pinto. Pero pag ako nagdadrive, magpa-park kasi wala pa akong parking sa kung saan ako nagtatrabaho. Kailangan mag-antay pa kasi madaming nakapila na nag-apply for parking slot. So, nakapark ako sa labas pa. Kung saan-saan lang. Basta sa street. Yung pwede. Sa street, sa mga residential. May mga kasama naman siya, pero Yeah. ang layo. Ang layo, guys. Talagang pagdating mo sa loob ng hospital, oh my God. Frozen ka na. Yun na. Sobrang lamig. So, for everyone's info, again, ang Edmonton is, yung area namin sa northern part ng Alberta, mas malamig kami kasi sa North Pole ngayon. Right So, now. isipin nyo na lang kung gaano kalamig ang North Pole, mas malamig kami ron. Kasi nung November, December, tsaka mga January, Milder. hindi kami malamig. Hindi Bumawi malamig. si Mother Ngayon, Earth. bumawi siya ngayong buwan na to, no? Which Sabi niya, kala niyo makakatakas kayo. Yeah. Ako. Sabi pa naman namin, maganda yung ano ngayon, winter. Hindi masyadong malamig. Binawian kami. Pero, sa akin, kung makikita niyo yung isang video, I was kinda hesitant na maganda yung panahon na hindi ganun kalamig. Pero at the same time, masarap kasi hindi malamig. Takot ako kasi climate change di ba? So nasisira na yung weather natin. Na ang Edmonton talaga is supposedly cold, di ba? I mean, the fact na hindi ganun kalamig nung January, ibig sabihin, nakakabagabag. Kasi global warming, nasisira na yung ecosystem, something like that, di ba? Kawawa naman to. Pansinin mo lang. Bigyan namin sa aso. Joke lang, wala kami aso. Para sa Pilipinas no? Yung buto-buto, di ba? Tinitira sa aso. Parang mas maalat ang pure foods, Dar. Mas malambot yung loob. Juicy nga. Tender juicy. Ano kaya nilalagay nila doon? Harina. Oh, sarap ng kape. Tama ba yung tinito ko sa'yo? Yeah.
Sarap Busog ng na. kanin. Ubusin niyo yung hotdog guys kasi wala siyang pasok. Bukas. Pero Hindi, magluluto magluluto. si Miss ng Yeah. ibang ulam. Magluluto ako ng ginataang langka. Sana. First time ko siyang lutuin. First time ko magluto ng ginataang. Ginataang langka. Pero kumakain naman kayong ginataang langka. Yeah, kumakain kami. As in yung fruit talaga na kinukuha pa namin from yung bunga siya talaga. Tapos, gagawin. Ito na naman Kasi- kami guys. Busog na naman kami. May sasabihin pa ako. Okay. See, nakatatlong itlog siya guys. Dapat tig-dalawa kami ng itlog. Pero ako, okay na ako sa isa. Kasi tignan mo, hindi pa niya ubos, Yeah. guys. Kaya I doubt na nakadalawang hotdog pa lang siya kaninang tinanong ko siya. Feeling ko tatlo na yun. 2, 4, 5. So, naka-apat. Makikita niyo dito sa taas kung nakailan na talaga ako. Okay? Magka-countdown tayo mamaya. Oo, bilangin natin ang mga pag ginagawa. Lagyan mo ng 1, 2. Ako is pangalawa pa lang. So, yun na yung vlog natin. Mag-vlog tayo ulit doon sa ginataang no, Dara? Langka. Sa lulutuin ko. Kasi guys, gustong-gusto ko yun. So, lagi siyang bumibili sa Seafood City. Pero laging nauubusan, no? Hindi, ngayon wala. Yeah, as in. Mm. So, yun. Hindi ubos, wala talaga. Wala daw talaga. Sobrang sarap ng ginataang langka sa seafood. Kaya kailangan natin ng sili. O, bibili ako guys. Di ba dapat medyo may kagat? Bibili ako guys. So, yun na yung vlog natin, guys. Oo nga pala guys, yun na yung vlog na. Anyway, maraming salamat for joining us today. Again, sorry, nasanay lang ako magsabi ng tonight. But anyway, thank you for joining us for our simple mukbang of our breakfast for this weekend. Saturday, wala kaming trabaho pareho. Ako hindi pa ako nag-aaral, siguro bukas na. Oo, talaga. Tapos yun, please, hope you like this video. Please don't forget to share this video to your friends. And please don't forget To to like this video. click this and subscribe to our channel. Click that notification bell down below. Para Hindi ko na rin alam kung ano ma-update kayo sa sinasabi aming ko. mga bagong video. Ah! Salamat mga Jo. Bye! Stay safe! Ubusin mo na. Bye!